apay ka nagladaw ka itay. Ay namaray kasanaw na pana ngamin ijay Manila. Ha? Manila? Wag na panak ijay Imbasay. Oh, ang yakida namin mo ijay maray. Inaga-product ko mamaray. Oh. Yung idi, ma-interview ako makan, nagapa kami magkadya Amerikanaw. Ha? Kaapay ngay maray? Nga may 5 kami kumama-interview. Di mo na. Napanan nagpa-interview. Idi rimwang ay na nakaragragsak. Nakaragragsak. Kasama dyan, may kadua, may kalaw, kan may kapat, nakaragragsak. Rimwang ang nagpa-interview. So ko na, ay na, nakapasada amay. Kaduwag to'y suda mapanja Amerika. Kung na. Ngam idi siyak di ba interview, nagapakabi ka dyan Amerikanaw. Kaapay maray? Kuna na nga may, are you tourist? Kuna na. No, I'm too young. Maray, apay namin nga ibagam atuyang ka. Inuli naman ng maray. Are you tourist? Kuna na. No, I'm too young. Kuna na, nagungumutan. Ambong namin maray, dinamdamagan nga, no turista ka. Saan na damdamagan tinagan mo? Ay kasya ya. Well, Imay ka kumata si kasimumbat.